Ayos mga kabayan yung apakan ni Idmar. Oh. Pinagpatong-patong na gulong, may drum. Tapos yung doon isang gulong. Ano Mar? Ayos. Ayos ba? Wala sa ayos. Parang wala sa ayos yung andamyo natin ano? Kulang pa isang gulong. Tagal mo pa yung sasakyan mo. Yan, di bali wala sa ayos yung andamyo. Basta yung palitada nasa ayos. Ano? Ayan, natapos ko na mga kabayan yung pinto. Nakabit na rin yung door lock. Ang isusunod ko na itong lower dito. Ayan, dito na si Idmar. Kami lang dalawa ni Idmar gagawa. Ano Mar, kaya ba natin itong matapos ng 2 araw? Dalawang araw. Yan, ito lang 3 butas na to. Yan, ikakabit na namin to kasi ang tagal na nitong naka-stack dito. Halos ko na siguro to. Kasi pinagawa ko ito nung ginagawa pa lang namin tong bahay. Kaya siguro mga 7 buwan na to naka-stack. Ilabas ko muna to. Ano Mar? Harang ba? Labas, harang. Pero dapat sa labas tayo pipisto. Sige, labas ko muna. Yan ang gagawin kong libilasyon yan mga kabayan. Yung bintana dito, yung ibabaw, kailangan nakalibil yung ibabaw nito. A few moments later. Yan, pang-anim na yun mga kabayan, pinapatong na yun ni Idmar. Kaya medyo nahihirapan na si Idmar dahil walang apakan. Yan, yung pang 7 patong, ipapatong na rin namin to. Diyan sa pinaapakan ni Idmar. Para maabot niya yung pang 7 sa pang 8. Di bali, ito na yung magiging apakan niya. Para hindi na kami gumawa. Ayos mga kabayan yung andam yun Idmar. Oh. 2 patong na gulong. Ano Mar, pag kulang pa yan Mar, may 2 pa. Ayun oh, may 2 pa dito. Ano Mar, sakto na Mar? Sakto na. Plain, abutan mo si Idmar ng lower block. Ano Mar, saktong-sakto Mar. Kulang ng 0.5. Ayan, okay naman kabayan. Natapos na to ni Idmar, 2 ispa na to. Di bali, ito na lang isa. Di bali, 3 patong pa yung kulang dito. Yan, kaya malaki ang siwang dito sa gilid kasi yung hollow block 80 yan. Ito namang 3 magkakatabing lower block 60 lang yan. Kaya may siwang. Yan, ganito rin dito. Yan, 80 yung hollow block 60 lang yung 3. Yan dito pinaghati ko na lang. Kasi pinarehas ko itong pagitan nito, yung sukat nitong pagitan na to saka yung pagitan na yan. Pag pinalitadahan yan, parehas yung laki niyan. Para nakabalance. Ano Mar, sakto pala yung estimate mo ano Mar? Sakto. Maghapon ngayon, tapos maghapon bukas ano? Yan, tapos na lahat lagyan ni Idmar ng lower block. Yan, nilalagyan niya na lang ng hollow block yung mga siwang. Yan, tapos pagkatapos namin ito,
Ito yung ipapasunod ko. Papapluringan ko ito. Itong kwadaton. Halos nasa kwanto? 150 cm. Tapos yung haba naman ito hanggang doon, 6 meters. Yan, kasi dito dumadaan-daan yung mga magulang ko dito. Para maganda. Pero dapat palagyan ko ito ng railing, pero sa sunod na lang. Kasi kailangan na kaming makabalik ng Manila. Yan, kasi may ikukuhan kami doon, ili-layout kami. 3 unit na apartment. Yan, kaya ito lang yung paggawa ko. Flooring nito, palitada doon. Tapos yung lower block okay na, yung pinto. Ito dapat ipapagawa ko na to, kaso hindi na namin kakayanin ni Edmar. Magagahol na kami sa oras. Yan, pinapakantuhan ko na mga kabayan kay Edmar dito sa may mga gilid ng lower. Yan, kasi papapalitadahan ko na to. Hanggang dun sa dulo na yon. Kwenta. Yan, ito na mga kabayan yung natatapos ni Edmar. Yan, nagpapalitada na. Yan, yung mga kantuhan. Patapos na. Yan, ito na lang sa baba. Tapos yung sa taas. Yung dito sa dalawa. Yan, okay na. Wala nang puro yan. Ako na lang, skim coat na lang. Ang ingay mo, Oreo. Ayos mga kabayan yung apakan ni Edmar. Pinagpatong-patong na gulong, may drum. Tapos yung doon isang gulong. Ano Mar? Ayos. Ayos ba? Wala sa ayos. Parang wala sa ayos yung andam yun natin, ano? Kulang pa isang gulong. Tagal pa yung sasakyan mo. Yan, di bali wala sa ayos yung andam yun. Basta yung palitada nasa ayos, ano? Parehas na wala sa ayos. Yan, yung ibang mga kasama namin, mga kabayan, bumiyahin na ngayon papuntang Muntinlupa. Si Onyo, saka si Pipoy. Tapos may bago kaming kasama. Ano pangalan nun, Mar? Yung isang kasama ni Onyo. Jubin? Yan, Jubin mga kabayan, yung bago naming kasama. Taga rito rin sa amin. Oh, kasama na si Pipoy. Yan, kami ni Edmar, tatapusin muna namin to. Papalitadahan namin to kabilaan. Tapos yung sa bandang side namin doon, papluringan namin. Yan, pagkatapos namin ito, biyahe na kami. May bisita kami mga kabayan dumating. Si Manoy Alan. Saan yan kinarga Kuya Beng? Motor mo? Yan, ito mga kabayan si Manny Alan, oh. Tabingi baga. Mar. Tabingi. Ha? Tabingi baga. Aprobado na yung kayo sa Rumporman? Yan, dumating na mga kabayan yung order kong buhangin. Diyan lang sa loob. What? Ikaw na pati may deliveran na yun. Ano yung pala? Yan, ito na mga kabayan yung simento na dineliver. Yan, in-order ko yun 20. Di bali nabawasan na ni Edmar ng isa. Yan, ito si mama sa si papa. Pinapanood si Edmar. Yan, tapos itong buhangin naman,
2 kubiko ito. Yung isang kubiko dito, nung pinagawa ko ito, 1,000. Ngayon nagmura. 950 na lang yung per cubic nito. Nagmura siya ng 50. The next day. Yan, dito na kami mga kabayan sa taas. Ito na yung tinitira ni Edmar. Yan, sa baba, tapos na lahat yan. Ayan. Wrap lang yan, wala na siyang puro. Yan, wrap lang lahat yan, parehas lang sa baba. Wala nang puro. Yan, ayos na lahat yan. Ano Mar, magkakalipat na ba tayo bukas? Lunis. Yan, hinihintay na tayo Mar sa Muntinlupa, Mar. Yan, halos natapos na namin lahat dito, mga kabayan, sa bandang loob. Yan, di bali yung gagawin na namin ngayon, ito namang dito. Sa labas. Yan, inuumpisa na ni Edmar. Yan, ito naman kabayan yung napalitadahan ni Edmar. Yan, malapit nang matapos mga kabayan ni Edmar. Malapit na yung kalahati. Yan, ang matatapos na Edmar hanggang alas 5. Yan, pang natitirang yan. Yan, di bali bukas, ito na yung itutuloy namin.